Sa mahigpit na pagkondena ng pamahalaan sa korupsyon at grave misconduct sa hanay ng mga government workers and officials, pag-usapan natin ang mga kaso at consequences na pwedeng ipataw sa mga manggagawang sibil na sangkot sa kabilang issue. Makakausap natin si Civil Service Commissioner Atty. Aileen Lizada. Magandang umaga, Commissioner. Welcome back po sa public briefing. Magandang umaga po, Yusuf Rocky, kay Sir Aljon, sa lahat ng nanonood at nakikinig. Magandang umaga po sa inyong lahat. Commissioner, sa usapin po ng umanid korupsyon sa hanay ng mga PhilHealth officials, bukod po dun sa criminal cases na ipapataw sa kanila, ano pa po yung mga administrative sanction o consequences na haharapan din ng ating mga opisyal na napatunayan pong nagkasala? Sa katanungan mo na yan, it depends po yan sa gravity ng offense. Yung pinakagrabe pong pwedeng mangyari sa kanila, together with the accessory penalties, aside from madidismiss sila sa serbisyo, may tinatawag po tayong accessory penalties. Ang accessory penalties po ay, meron po tayong apat. Number ng inyong eligibility. Number 2, forfeiture of retirement benefits. Number 3, perpetual disqualification from holding public office. And number 4, bar from taking the civil service exams. So ito ho yung pwedeng kaharap the consequences of a grave charge. Pag napatunayan po ito ho yung pwedeng abutin ng isang kawani ng gobyerno. Hindi lang ho ng PhilHealth but lahat ho ng kawani ng gobyerno, ma'am. Opo. Attorney, maaari po ba silang bumalik sa serbisyo o nakabase pa rin ito dun sa nature ng resignation o filed charges sa kanila? Kung tayo po ay sa resignation, napapag-usapan ng resignation, pwede pa ho silang bumalik, which is under re-employment. Re-employment is under, sa civil service, it is one of the modes of coming back from the service for those who have been previously appointed pero na-separate sila from the service because of reduction in force, reorganization, retirement, voluntary resignation, or any non-disciplinary action such as dropping from the roles. Re-employment presupposes a gap in the service. Pwede ko silang pumasok pag nag-resign po sila. Commissioner, di po ba may isinasagawa kayong assessment sa performance ng government employees o itong strategic performance management system? Paano po ito nag-work at paano rin po ito nakakaapekto sa kanilang pananatili sa pwesto? Magandang katanungan, Rocky, kasi Ma'am Yusek, meron ho tayong tinatawag na IPCR, which is the Individual Performance Commitment and Review. Ito ho ay ginagawa ng isang empleyado ng gobyerno. Number 2, meron rin tayong OPCR, which is the Office Performance Commitment and Review. Ito sila po ay nagko-contribute doon sa SPMS na sinabi po nyo, which is the Strategic Performance Management System. Ang nakukuha lang po nitong SPMS ay kung naabot ba ng isang ahensya ng gobyerno ang target nila. Ngayong umaga lang po, tinanong ko doon sa head ng policy ng CSC kung meron ba tayong polisiya na nakaka-rate din sa mga empleyado ng gobyerno na kinasuhan at na-found guilty or na-charge po admin case. At nalaman ko po na wala pa hong polisiya ang CSC na makaka-apekto sa performance rating ng isang official or empleyado kung ito po ay na-indict at na-charge. Kaya on our end, knowing this, Yusek Rocky, I think it is high time also na we will be proposing to the Commission to come up with policy as well. Kasi aside from dismissal of service, yun lang ho ang pwedeng makaka-separate. Pero paano na po yung mga kawani ng gobyerno na repeatedly na-charge na po, not only charged but found guilty or already meron na siyang charge or na-indict na siya in a criminal or admin case, patuloy pa rin po. So I think we should put in a policy that will rate them. Kung meron ho tayong rating system, ang nangyayari kasi ho, kung malapit kayo masyado sa boss ninyo, at kahit poor ang performance nyo, ang lumalabas sa rating, which is quarterly, meron hong mga quarterly rating,
So, or twice a year na rating, instead of siguro poor or satisfactory, nagiging outstanding pa. So, kailangan ho merong third part, which is ito ho yung aming imumungkahin ng opisina namin. Let us look into the admin charges and criminal charges if indicted already and if found guilty. Siguro may corresponding demerit din yon kasi hindi naman ho tayo pwede maging haven ng mga tiwaling empleyado o official ng gobyerno because we are based on merit and fitness. And we are assuming that everyone is on that level. Pero kung parati na kayong natatamaan o tinatamaan ng mga charges at kayo ay na-charge at formally indicted, I think we should put in a policy already. Maganda rin yan, Attorney, para yung ating mga civil servants nagiging aware dun sa kanilang dapat na tungkulin sa ating bansa. Sino po ang may kapangyarihan na mag-rate sa kanila? Ito po ba ay dumadaan talaga sa Civil Service Commission? Ito nga yung punto natin, Yusek, because ang nagre-rate sa kanila yung kanilang immediate supervisor. CSC does not rate them. So kahit kaya nga dito natin nakikita at nararamdaman ho natin yung sentimento ng ibang rank and file. Kasi yung iba talaga ho, kayod ng kayod, mabuti yung trabaho. Pero yung iba na maraming milagro, outstanding or excellent pa. So we need to put in a check and balance on this aspect. Hindi ho kami ang nagre-rate. It is the head of it is the immediate supervisor po ang nag-head. It would be good to know ano ang mga rating nitong mga kawani ng gobyerno, especially sa PhilHealth. It's good to see kung ano ho ang mga rating nila, ano ang binigay ng mga boss nila sa kanila during the past ratings. Were they excellent? Were they outstanding? Magandang katanungan din ho yan sa PhilHealth. So paano po may enforce o mas mapapaigting itong rating system through CSC sa mga public servants po? I think it is time ho, Yusek Raki, na we put in another factor to check on the performance rating of each official or employee ng gobyerno para ho ma-empower din yung mga yung public. Kasi sasabihin lang nila, wala yan, walang mangyayari dyan. Because even, so kahit susumbong sila, there is no effect on the charge or the indictment of a government official because the rating still lies on the pen of the supervisor. So maganda ho sigurong tingnan din ng commission ngayon. Bigyan ho natin ng isang another factor of rating regarding the admin and the criminal charges that an employee or official of the CSC gets. Tingnan ho natin kasi kung meron tayong merit, siguro meron din dapat tayong demerit system based on ano yung kanilang ginagawa sa gobyerno. We cannot be a haven. We cannot be a haven of those employees or officials who are staining the other employees and officials who are doing good as well. Dapat meron ho tayong sistema rin na ipasok. Opo. Sa panahon po, Commissioner, ng pandemya, inaalaw pa rin ba yung pagtatanggal sa mga kawani ng gobyerno regardless sa employment status nila kung may mababa silang performance rate? Wala ho tayong policy ngayon na na-inisyo na bawal ang termination. Always remember na public office is a public trust. We keep on saying, kami po ay sinusweldohan tayo po ay sinusweldohan ng taong bayan. And kung tama ho yung ginagawa ninyo, wala ho kayong dapat ikatakot. Kung kayo ay may ginagawang mali, there is nothing that will prevent government also to take you out even in times of pandemic. Kaya nga, pandemya na, ginagawa nyo pa rin yung anomalya. So, it does not sink well when we say public office is a public trust. We are held accountable to the public. Oo. Hindi naman po ibig sabihin kung halimbawa corruption lang, kung magkakaroon po ng sinasabing poor performance o yung ine-expect mo na dapat delivery mo sa iyong tanggapan, pwede rin po ba yun? Depende po yan kung ano ang patakaran internally ng isang kawani ng isang ahensya ng gobyerno. Kasi baka gusto pa niya ng promotion. Usually the ratings come in sa mga promotion. Maganda ho tingnan ano ho yung track record ng isang empleyado or official, paano siya napopromote kung siya po ay hindi naman siya excellent or outstanding.
We can look into, we can look into it is an indicator po of whether he is qualified na ma-promote po. In terms of promotion, ma'am. Opo. Commissioner, may good news din daw po kayo sa ating mga civil servants na nais naman mag-extend ng serbisyo sa bayan. Okay, meron ho tayong resolution number 20000002 promulgated last January 3, 2020. Ano po ito? Ito po ay guidelines on the request for extension of service or EOS. Dalawang pagkakataon or opportunity na pwede kayong ma-extend ng serbisyo. Unang-una, sa GSIS, kailangan po meron ho tayong 15 years in service and at least 60 years old para ho kayo ma-entitle sa retirement pay. Kung kayo po ay nag-optional retirement at 60, pero kayo po ay 13 years in service, CSC will allow you to extend 2 more years para po makuha nyo yung 15 years in service. Para ma-entitle po kayo sa retirement ninyo. 1. Or 2, in the exigency of the service, kagaya po ngayon, let's say mandatory age of requirement na kayo, but you are the chief medical officer or you are a nurse or you are a budget officer or your position is highly technical na mahihirapan tayong maghanap muna. So with the endorsement, importante po, with the endorsement of the head of agency, pwede ho kayong ma-extend for a period of 6 months. At kung wala pa ho nakikita, and another 6 months, maximum of 1 year. Ito po ay another form of extension of service aside sa sinabi ko nung una for compliance to complete the 15 years. Yun ho yung pwede nating ibigay sa mga kawani ng gobyerno at suporta sa mga local government units at mga national government agencies para ho walang gap at tuloy-tuloy ang panenerbisyo. Actually, marami na ho kami natatanggap, Yusek Rocky, and most of them are coming from sa medical na field po. Kayong mga doctors or yung mga nurses. Others po ay yung mga budget officers nila, especially in time now ho for the budget hearing. Update naman po, Commissioner, dito sa civil service exam kasi marami na rin po nagtatanong ngayon tungkol dito. Okay, bago lang ho kami nag-commission meeting nung Tuesday, we are one sa commission that we want to go online para to the new normal. We need to come up with we need to restructure our pen and paper test. So that's why we gave a directive to the Examination, Recruitment and Placement Office ng CSC that we want to go online. And in transition, hahanap po ng paraan how to bridge the gap going to online. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Commissioner Lizada. May paalala po ba kayo o mensahe na nais idagdag sa ating mga civil servants? Sa lahat po ng mga officials at empleyado ng mga kawani ng gobyerno, tandaan po natin ang job description po natin. Yun ho ang ating, kumbaga, framework kung ano ho yung dapat na trabaho na gawin natin. Hindi ho part ng ating job description ang corruption. Nilagay ho tayo sa posisyon natin for a reason. At yung rason ay manerbisyo sa taong bayan. Huwag ho nating kakalimutan yan. And to those na may ginagawang katiwalian, ito na lang po. Ang tanong ko sa inyo, the food that you lay on the table, that you feed your family, is it your hard-earned money or pinaghirapan ba yan ng ibang tao? So we do not like to go along this line, but we need to do shaking up of the whole bureaucracy kasi nakasanayan na po. But hindi ko nila lahat. Marami pa rin hong matitinong mga kawani ng gobyerno. Gawin lang ho natin yung tama. At kung tama ho yung ginagawa nyo, wala hong rason ang management to call your attention. So, inuulit ko po, wala ho tayong kurso, wala ho tayong there are no courses, there are no lessons on how not to be corrupt. It is innate. We are public servants. We ought to be honest. We ought to be
we ought to be the exemplars of what public service is all about. So it's high time, no? This is a wake-up call to everyone. Gawin ho natin yung tama. And definitely, we will be behind you sa CSC. But do not use CSC as a haven every time na may ginagawa ko kayong kamalian, because always the law will catch up on you. Maraming salamat, Yusek. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon. Atty. Aileen Lizada, Commissioner ng Civil Service Commission. Mabuhay po kayo, ma'am. Stay safe. Kayo rin po.